Paano nga ba magpadala ng pera from BPI to BDO Online? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Na-open ko na yung BPI mobile app. Mag-login ako dito gamit yung username and password, or kung na-setup mo na yung biometrics, pwedeng yung fingerprint mo na lang. Meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video para sa mga first time gagamit ng BPI mobile app. Pwede nyo i-check yung page or channel namin para dyan. Right away, makikita mo yung deposit accounts mo maging yung balanse. Sa pinakababa, merong transfer. And then, piliin ko yung to another bank. Mag-transfer kasi tayo papuntang BDO. Sa transfer from, pipiliin mo rito yung savings account mo na panggagalingan ng perang padala. Halimbawa, ito. Sa transfer to naman, InstaPay or PesoNet yung pwedeng pagpilian na option sa pag-transfer. Ang pipiliin ko rito ay yung InstaPay dahil less than 50,000 pesos lang naman yung gusto ko ipasa. And mabilis din yung perang padala. Instant siya. Kapag PesoNet, pwedeng umabot ng up to few hours. Ibig sabihin kapag nag-transfer ka after 4 p.m., the next banking day na siya matatransfer talaga doon sa pinagpadalhan mo. And kahit matagal yung pag-transfer, pero kung ang ililipat mo naman ay more than 50,000 pesos, mas maganda talaga na piliin ay PesoNet. Mas malaki yung pwedeng i-transfer dito. Pipiliin ko InstaPay at hanapin ko na rito yung sa BDO. Ito siya, BDO Unibank. Transfer using, ang pipiliin ko ay yung account number. Ilagay ko rito yung account number sa BDO at yung account name na din. O kung sino man yung owner ng BDO account number. Just in case na meron kayo na-receive na QR code or katabi nyo yung pinagkapasahan ninyo at pinapascan yung QR code, pwede nyo na lang i-tap itong do you have QR code? Either i-scan ninyo yung picture or kung na-save nyo sa phone ninyo, piliin nyo na lang yung upload QR code. Also, pwede nyo ring i-tap itong add to favorites kung alam nyo na regular kayo magkapasa ng pera sa account na to. Halimbawa, linggo-linggo, buwan-buwan magkapasa kayo, mas maganda na nakasave na siya sa favorites ninyo para hindi nyo na i-enter yung account number, account name. Instead, yung amount na lang. Pero sa akin, hindi ko na siya i-add sa favorites. Tap ko yung continue. And then yung amount, pwede kong i-transfer is 100 pesos. Scroll up ko lang. Yung add note, optional lang. Ibig sabihin, hindi required lagyan ng info. Tap ko yung continue. Ito yung summary niya. 100 pesos yung transfer amount. Yung fee o yung babayaran for this transaction ay 25 pesos. So, mababawas talaga sa account ko ay 125 pesos kapag nag-proceed na tayo. Tap ko tong confirm. At pwedeng i-approve gamit yung mobile key o di naman kaya yung fingerprint. Kapag in-scan ko na yung daliri ko dito, mag-proceed na yung pag-transfer. Kapag mobile key naman, pwede din. Ganon din yung mangyayari. Either sa dalawa yung piliin ninyo, fingerprint or mobile key, makikita nyo dapat tong your transfer was successful. Sa transaction history nyo naman, makikita ninyo yung amount na nabawas, yung tin-transfer na pera plus yung transfer fee. So, ganun kadali mag-transfer ng pera from BPI to BDO. Pwede nyo nga palang i-download itong proof ng transaction or i-share na lang din to sa taong pinagpasahan ninyo para sabihin na na-transfer nyo na nga yung pera mula sa BPI account ninyo. Sana nakatulong tong video na to. Kung pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!